Pangit yung mukha ko. Hello everyone! Paano yun natin? Diba? Kita yung mga mapa ng Pilipinas. Kita ba kayo dyan, mother? Tingnan ko nga. Hello, hello, hello! Welcome sa aming live. Tres Maria's Farm. Ito na naman, sumasabak na naman. Second batch. Second batch. Bye na! Mag-out na ako sa iyo, NAM-NC. Nakatambay ako yung NAM-NC. Gagamitin ko tong pang monitor na. Bye! Hello po! Hello po, sanaan dyan? Welcome po sa live ng Tres Marias. Di ba ang ganda-ganda ng dos kapag naka-filter? Kapag walang filter. Ang pangit. Ayan sino yan? Hello po, SMB, CC Mixed Vlog. Oy, CC! Hello! Good morning! Wait lang. Paano yung paglagay ng jacket? Hi CC, good morning! Maray na aga man po. Ayan, taga Sipukot ito. Si Manay, CC Mixed Vlog. Salamat po Manay sa pagbisita. Ayan, nag-live ang Tres Marias habang nag-uukal. Nag-uukal na naman kay Manay. Yan yung mukha ni Tres na pangit. Maganda lang pag naka-filter. Ayan, ano lang muna ako, mag-switch account kasi nakatambay ako kay NAM-NC. Mahirap basahin kapag malayo. Switch account. Yun. Thumbs-up sis, tusok sis. Salamat po. Salamat. Hello po sa 4 na thumbs-up dyan. Sis, ay, Tita Limos Mixed Vlog. Thank you. Ikaw to sis? Ikaw din to, si Tita Limos. Thank you so much po. Sisi Det, thank you. Ayan, mag-switch account ako muna. Kasi malayo, hindi ko mabasa. Lubat yung cellphone ko. Kailangan ko magdalang power bank. Sain ka sa Bicol? Sa ano kami sis? Sorsogon. Sorsogon kami. Aray. Nagkang laglaga na. Hi Manay, Bicolanang Raba, Sis Det, thank you. Thank you Sis Det. Harayo palan, opo, malayo kami, nasa sa diba? Pero yung Sorsogon, nasa last part ng Bicol, Masbate, no. Yun. Pero hindi pa naman kami sis yung pinakasentro ng Sorsogon, boundary ng Albay, at saka Sorsogon, Pilar yung municipality namin.
At Ate Tres and Mom, thank you so much po. Shout out everyone daw, sabi ni Mom Tres and Mom TV. Tita Limos, next vlog. Ikaw to sis, ikaw to si Mix Vlog, ano, si Tita Limos. Puntahan ko nga. Ayan, nakadikit na pala ako dito, 55k subscribers. Ayan, nakadikit na daw po si Sis Det. Sis Det, ano na? Nagtusok ako doon sa live mo kahapon. Pero parang hindi ako nakayaw-yaw ata. Busy-busy yan kasi. Hindi ba? Kahapon tayo nagkikitan. Hindi pala. Akala ko Sisi. Ikaw to si Tita Limos. Oo. Nagkadikitan tayo doon kay Sis Ina. Hello Sisi, Daisy. Shout out. Ano yun? Shout out ka kay Sisi Daisy. Bawal ba? Hindi ba bawal nakahubad si Brad? Kinig, ligo lang ako. Salamat po, Sisi Mix Vlog. Thank you so much, Manay. Ilang kadamit-damit. Wala lang damit. Wala lang damit. Ma'am Press, thank you. Hubad. As in, sa tabo yan. Ano daw? Panay salita mo dyan. Panay sindihan. Salamat po, 9 million viewers. Thank you so much. Hi Kuya, shouty. Shouty daw. Shouty daw. Sabi ni sis, Daisy. Shouty talaga. Suplado sis Suplado siya. Sana all. Maglukit ka na sisi, chika siya. Oo nga, maya na. Mapapasabak na naman yung kamay ko. Munti ka na nung isang araw matusok. Ano yun? Sabi sisi, psst. Psst daw. Nagkasipag na pag hindi. Mukhang maliit na naman ako nito. Oo, magpalit ka. Laki ng tawa ko Magtungka para matapos puro white. Oo nga po Tita Limos. Minsan kagabi nakatulugan ko si Sis Lani kagabi. Nakatambay ako doon tapos nakatulugan ko. Hanggang umaga, andun yung cellphone ko nakatambay. Whitey pa more, kaya naman yung mata ko dito, laglag na eh. Bigla akong tumanda sa Whitey. Sis Rabs, big love shout out. Tawag-tawa si Brad sa pasitsit mo dyan, Sis Daisy. Dan dikit na SMB. Ayan, nakikipagdikitan nandidikit si Sis Det. Ayan, thank you so much, Sis Det. Dikitan mo sila. Salamat po sa lahat ng naandyan. Ito pa, sino to? Si FSTV3. Sino to? Ito pala, shout out po, FSTV3. Si Namron ata to? Hindi ko kaagad nakita. Yung kaninang pumasok. Si Mexid Vlog, Next Vlog yung nauna. Tapos si Sis Det. Si Sir FSTV3. Like it. So yeah, like. Thank you po. Tita Limos, thank you. Sis Bicolarang Rabas, salamat ang marami. Ma'am, Ate Tres and Mom, thank you. Tambay, okay lang, sis. Sisi Mix Vlog, Manay, sorry, late replay, busy morning. Reply. Kinig lang, laba mode. Okay po, tita, thank you so much.
Sis Bicolanang Raba, salamat sisi. Mamaya magla-live ka. Magla-live yan mamaya si Manay Robs. Parang mga hilaw pa yung ano. Ang hirap to. Ang hirap to tanggalin kasi mga hilaw pa. Saan yung guantes ko? Gloves ko ba? Wala walang ka-partner. Ayan, work mode na po kami. Salamat po sa lahat ng nakatambay dyan. Kasi ilang araw na kami dito, hindi pa tapos. Isang linggo na kami dito mga sisi ko eh. Yan o, yung bao, tingnan nyo o. Sandamakmak yung bao. Kasi nga, ito yung pangalawang salang. Yung naunang salang ayun o, nakalagay na sa sako. Mamayang hapon, deliver na yan sa ano. Ano yung kumprada yung tawag. Na-miss ko yan. Sarap magkupra, sabi ni Sir FSTV. Tingnan ko nga to si Sir. Sino to? Ah, si ano to? Si Sir CQ. Hi Sir. Si CQ Farmers. Diba? Tinignan ko yung profile. Kilala ko. Na-miss mo to? Kuya Farmers, na-miss mo to? Taga saan ka po ba? Kuya Farmers, CQ. Lagyan ko yung patungan. Magkano ang kilo ngayon ng kupras? Ilan ba? Araw-araw kasi nagbabago eh. Nung isang araw 30, 35. Ngayon di namin alam kung ilan na naman. Araw-araw nagbabago sila ng presyo. Kaya dapat matsimpuan naming mataas yung presyo bago kami makatapos dito. Ilan? 34. So 34 na daw, bumaba. Sa ano daw, sa doon kila sis, Mylene Channel, 45 ata. Pero parang hilaw sa kanila, gaya siguro. 32 daw po, Sir Kuya Farmers, yung presyo ng lukad. Araw 34? 34 daw. Diba, bumaba ng isang araw. Yung isang araw, to, mataas. Ay ma, nakabukod to? Di ba natin doon, halo? Ang gaba ni Silvia na siya magulat na. Ayan. Now, mahal na pala. Panahon namin noon, 5 pesos lang. Big love shout out po, Ma'am Arceli Vlog. Salamat po. Oo, nung panahon po talaga, mga mura pa. Mura pa lahat. Pati bilihin. Mura nga po dati, umaabot to ng 50 yung kilo niya. 80s. Panahon ng mga 80s. Tamsakdan kapatid, thank you po. Thank you po. Ma'am Arceli. Ayan, may binabang link si Ma'am Arceli. Natin, ipin. Nung panahon po talaga noon, no, 'di ba? Ang mumura lang ng mga bilihin. Lord, wag naman sana ako masugatan, please. Kapag hilaw-hilaw ka, ibilad na lang natin. No, pag hindi masyadong hilaw. Oo. Wow, daming niyo kapatid. Opo, Ma'am Marceli. Pangalawang salang na to. Inabot na kami isang linggo. Kakatrabaho. Hindi kami kumuha ng upahan na tao. Kasi sayang naman yung ibabayad. Sa amin na lang. Sa amin na lang. Si Dos andun pa gumagawa ng almusal. Mamaya tutulong yun dito. Hello, good morning. Kwentong talambuhay ba yan? Sabi na NC. Hindi naman. Pinag-uusapan lang namin yung yung
yung panahon noon ni Kuya Farmers, ni Kuya Farmer, ni Sir, Kuya FSTV3. Ano, mga mura pa daw yung kopra noon, 5 pesos lang. Ngayon, sobrang ano na. Tapos yung mga bilihin noon, piso, ano yun na? Yung 25 cents. Meron pa noon yung mga 25 cents. Naabot ko pa yung ano ba yung naabot ko noon? Yung Isang tao. 5 pesos na maliit. Ano? Sige ka na dyan. Sis Rabs, mega love shout out. Sabi ni Nam NC, kapatid na Arceli. Mega love shout out. Ang bilis magkayod kasama mo. Kapatid mo. Ano? Kapatid mo. Oo, yan, kapatid ko yan, si Mother. Si Cusinera Hardenera, yung dos, yung kaano ko dyan sa profile pic. Gumagawa pa ng almusal. Nakakaubo yung ano, yung fibers ng ano. Mati yung lalamunan ko. Yung ano kasi guys, ito oh, madaming fibers. Sorry. Ate? Nagsasalita kasi ako, biglang Dapat maglitas ka. Paano ba tumulog ko? dapat pala gumamit akong mask. Yung ito kasi oh, mabalahibo. Nalipad. Pinuki kuya. Oo nga po eh. Dami kasi ano, fibers nung ano, itong mga ano ng buko ng niyog. Mati yung lalamunan ko bigla. Wala, hindi ako nakapagdala. Sa salita kasi ako, pumasok yung mga ano ba, oh, galing doon kay Manoy, kay kuya ko, oh. Daming lumilipad, maliliit na ano nang balahibo nitong ano, nitong bao, mabalahibo eh. Balahibo talaga. Barkabo. Balahibo. Burukabok daw sabi ni Mother. Burukabok. Hello po, Sir Christopher. Thank you po. Kanina, nasa live mo ako. Manay Bicolana Robs. Salamat po sa lahat ng naandyan at sa mga patusok ninyo. Nam, nag-ano ka na, Nam? Nag-ano ka na ba? Nag-end live. Diyan oh, hilaw pa oh. Pag hilaw pa guys, i-ano namin ulit, lulutuin pagkatapos nito matanggalan ng bao. Tapos yun na, yung last, pag ubos na yan, sasako na namin. Tapos i-deliver na doon sa comprada. Comprada yung tawag, yung bumibili ng mga kopras. Hindi pa malapit na. Iniwan na kita kasi ginamit ko itong isang cellphone. Hello po, sabi ni Sir Christopher. Good morning po, Sir Chris. Yan ba ang ginagawang mantika? Oo, ito Nam. Coconut oil. Ito. Kasi ito, oh, tingnan mo, oh, pag ito, ginigiling ba? Parang ginigiling. Tapos ito, nagiging ano na siya, oh, mamantika na nga, oh. Ito yon yung ginagawang mantika Nam. Magkano per kilo? Mura na ngayon Nam, nung isang araw 37. Nung nag-uumpisa pa lang kami magkawit. Ngayon 34 na. Araw-araw or every week nag-ano siya, nagbababa ng presyo.
Kailangan, ano lang, tsempuhan lang. Nagkawit kami agad kasi nga, mahal. Ngayon, inabot kami ng 1 linggo. Ano na, mura na naman. Kapag kami tamad mag ganito, binibinta lang namin na buo. Kaya lang, mas maganda yung ginagawang ganito. Niluluto kasi mas mahal. Yung bao. Tapos yung bao, pwede pa naming iuling, o diba? Makakabawi kami sa bao. Ayan, tambak na naman yung aming iuling ni mother. Nung nakaraan, ang tagal namin na uling yon, inabot ng 3 pagkupras, napatungan yung mga bao dyan. Kaya naman, tinirahan ng alas, ahas. Alas kasi sa amin, hindi nyo naman. Mula ng snake. Yung alas kasi guys, Bicol, ahas ba sa Tagalog? Tinirahan ng ahas, munti ka na kami ni mother matuklaw. Kung kailan yung patapos na talaga, no? Munti ka na talaga, ang haba pa man din. Dito na. Ayan. Big love shout out, Sis Ina. Good morning po, sabi ni Sir Chris. Salamat po sa lahat ng mga patamsak dyan. Matulog na ako, haha. O sige na, matulog ka na dyan. Anong petsa na? Kanina ka pa eh. Sa amin, snake. Oo nga eh. Si mother nga kanina, nagsasalita dyan oh, bumubulong, snake daw. Sa amin daw, tawag snake. Sana all, nasa lapi lang, tambay. Thank you, Sis Ina. Ang init naman ang jacket ko. Pinawisan na ako agad oh. Pati kilikili ko, pawis na agad, pagka umaga. Ang init kasi nitong jacket. Grabe pawis ko, kaliligo ko lang, pinawisan na naman. Ang init kasi dito, grabing init. Tapos mainit pa yung buhok, ang haba. Ito lang guys. Tataas ko na naman yung buhok ko kasi ang init. Basa pa. Yun. Salamat po, Sir Christopher. Sakit talaga ilong ko. Yung ilong ko talaga. Basa ka naman eh. Wala kang ano? Pampunas. Bado. Baro kayo naman. Majote. Kapag luto na guys, nilalagay na namin sa sako. Ayun na guys, si Dos. Sana o naka-lipstick. Okay. Sarap nga pag mati. Uni, Pero ko lang matapos. sudara ka face mask. Makapito, wala na iba? Pati sa ilo? Adobo. Adobo. Yan na guys. Para ba? Be careful my friends. Thank you so much, Sir Christopher.
Maaga din si Mama Juliet. Hinabol ko na, patulog na. 9 a.m. Haha. Ah, nagano ba? Tingnan ko nga dito sa isa. Lubat kasi ito eh. May dala akong ano, battery. Wait lang, tingnan ko si Mama Juliet. Oo nga, 23 minutes ago. Nag-start na. Bakit ikot? Tapos na ba siya? Umiikot eh. Di makasagap signal dito. Ka-silent lang si Mama Juliet. Sikoy! Sisikoy, Didak 28. Susukin ko muna si Mama Juliet. Ne, dalhan mo ako ng ano, pampunas sa pawis. Pawisan ako eh. Ayan. Salamat po sa lahat na nakatambay dito sa akin. Ayun, itambay ko yung isa kay ano, si Mama Juliet. Reserve ko to kasi ito palubat na eh. Thank you po, 6 million viewers. Sisi, Sisi Didak 28. Maluluto na to? Wala pa? Pwede na? Ito ba? Bigbilad? Maraming fibers ang ano sa ilong, ang kate. Kaya na naman inuubo na naman ako neto. Kitang-kita yung bilbil ko, oy. Bilad natin mamaya. Ano na yan? Luto na yan. Alas 9 na pala. Bilis ng oras. Yaw-yaw tayo doon kay Mama Juliet saglit. And tell me now, shouty daw. Didak 28, sabi ni Namron. Hi sis Chubby. Morning ate at sa inyong lahat. Good morning din po. Thank you. Di pa rin kami tapos sisi. Second batch na to. Di pa tapos. Baka bukas talaga. Sure na tapos na to bukas.
Salamat, sis Chab. Maiguson man. Oo, sis. No choice. Kailangan sipagan. Kailangan sipagan, sis. Kasi wala. Kami lang gumagawa, hindi na kami nag-upa ng tao kasi sayang yung bayad. Mahal na dito kasi 400 to 500. Sabi namin, sa amin na lang yung ano. Sa amin na lang ba? Ayun. Kasi ko sa tulong ayaw. Sa inyo na. Siya. Ano yun? Kumaw na. Ano yan? Kape? Sana all. Hmm? Init. Pawisan na agad. Magkano kilo ng kupra? Ano lang sis, 34 lang daw ngayon. Bumaba na naman. Dati, nung nag-uumpisa pa lang kami magkawit, ano lang, 37. Ngayon, 34 na lang. Sayang naman. Oo, ang mahal ng labor. Oo, mahal sis. Kaya sabi ko, kami na lang yung tutulong ni Dos. Kami na lang yung tutulong, sabi ko, para sa amin na lang mapunta yung bayad. Diba? Yun, yun na, almusal na ni Dos. Dinalhan niya si brother. Tapos ako hindi. Kapilang daw sa akin na. Magkapilang daw ako na, grabe naman si Dos. Hindi ako binigyan. Diyan na dumating na si Bunso. Dumating na yung ano. Tutulong daw. Kasi matagal na. Kasi matagal na. Hindi naman nila. Kaya yan, ikaw pa ba? Alam mo ba sa simbahan, may gusto kumuha ng sipi ko. Buti, napansin ko na may lumapit sa akin. Yung kanina, ng pag-live mo, Sir Christopher, gumalaw nga yung ano mo, cellphone mo dun eh. Akala ko, ikaw yung kukuha. Ah, talaga ba? Ah, akala ko, panay yung likot eh. Malikot yung camera mo kanina. Sabi ko, bakit kinukuha yung cellphone pero hindi naman na nadadala ba? Yung hindi niya na ililipat. Ang galaw kanina. Andun ako sa live mo eh, habang nakahiga pa ako, hindi pa kasi ako kanina, nasigaan pa ako kanina. Sabi ko, bakit ang likot ng cellphone ni Sir Chris, pero hindi niya naman na ililipat. Parang gusto lang ba ilipat, pero hindi naman nakukuha talaga. Nakita ko yun, pero hindi ko makita yung mukha. Ano lang, hanggang dito lang. Tapos kamay. Ah, ganun pala yun. Hindi mo alam, Sir Chris. Kasi di ba ilagay mo lang kung saan mo lang yun inano ba. Grabe naman yun, lakas ng loob. Sa loob pa man din ng simbahan. Oo nga, buti nga Sir Chris no, hindi nakuha. Hindi nadala yung cellphone mo. Pwede naman yun makuha kasi hindi makikita yung mukha niya kahit nakikita kong gumagalaw yung cellphone mo. Pero hindi ko rin naman makita kung sino yun. Akala ko nga ikaw, pero bakit sabi ko hindi naidadala talaga ni Sir Chris doon kung saan niya ililipat na pwesto. Hindi niya nakukuha talaga. Matibay yun. Lang tibay ninyo mag-ukal. Oh, sis. Dito si Tres Mores number 2, si Dos. Yung isa, andun sa Cavite, yung bunso. Ako talaga si Uno, siya si Dos, si Tres yung sa Cavite, pero ako yung tinatawag na Tres. Kasi ako yung nasa ano ba? Ako yung, oo.
Tres, kasi nga, tres. Yung tawag sa channel. Klaro ka din pa pa. Kaukal? Oo, tingnan mo, ubos na. So, sabi niya sigurado ka ate na nakakaukal ka. Kasi nga, panay daldal ko, di ba? Sabi ko, oo, tingnan mo, nakalahati na agad. Binabaw ko lang dyan. Galuto pa ako mamaya kaya. Sisi Didak, see you in 28. Thank you. Ang init-init, guys. Asawa na lang guys ang kulang sa amin guys. Oh, naririnig mo. Guys, asawa na lang ang kulang sa amin. Naririnig mo si Daisy. May sinasabi to si Dos. Lalo na itong isa oh. Huwag Na, kang, lagpas sa ano. huwag kang ganyan. Kalendaryo. Oy, quiet. Pasaway na to. Lagpas na kami guys sa kalendaryo. Wala pang aming forever. Lagpas na daw guys sa kalendaryo, wala pang ka forever. Hayaan mo na yun. Hindi tayo pwede maghanap, sila yung maghanap sa atin. Di ba, sis Chubby? Manay Robs, thank you. Sa pakaway-kaway dyan. Haha, apam na lang. Oo, oo sis. Siya meron na siyang apam. Ako na lang wala. Apam na lang talaga sis. Yun din ang gusto ko. Ang papalaknot ang meron dito. Hindi pa naman totally masasabing ano. Hindi pa tayo nakatali sa kanya. Hindi pa naman daw sis masasabing sa Forever. kanya na yon kasi hindi pa naman daw siya nakatali doon. Pag bumalik, yun na yon. Pag hindi bumalik, nadala. Pag hindi daw bumalik, nadala. Kasi pinag-ano niya ng niyog, yung afam niya. Trinining niya dyan sa kaniyugan. Tapos hinabol ng kalabaw. Tapos hinabol ng kalabaw, muntik nang masuwag yung puwet. Sabi ni Dos, pag nadala daw yun, bumalik. Goodbye na. Goodbye na kapag hindi bumalik si Spain, si Espanyol. Pero super bait nun. Magsisisi siya pag hindi siya bumalik. Sabi ni Dos, magsisisi siya kapag hindi siya bumalik. Ay, nakakita ng kusinira, hardinira pa. Ano daw. Nang ika'y dumating. Nakatambay yung isang cellphone ko doon kay Mama Joliet. My God, mga ilaw ini eh. Mga ilaw ini eh. Teka lang, mag-ano ako. Sino ba yung naandito? I-replay ko nga dito sa isa. Kung kinuha mo yung isang cellphone. Yung cellphone mo doon. Mayado. Dismayado. Lubat. Ako nga, ito. Dala-dala ko yung power bank. Baba ako. Pasok na ako work. Oo, sis Daisy. Ingat. Ingat sila sa iyo. Salamat. Salamat sa pagsilip, sa pagtambay. Sisi Chubby. Thank you, Nam Ansi. Hindi pa ako tapos sa playback. Ano yun? Ano yun? Tatlo kayo, magturugang na babae, puro single pa ba? Ako po ang pinakamagayon. Ayaw magpatalo, oh. Ako po ang pinakamagayon. Siya daw yung pinakamaganda, she's Chub. Siya daw yung pinakamaganda. Yung isa, meron na po, yung bunso. May asawa na, nasa Cavite sila. Siya ngayon, 2 anak. Kami yung wala. Di makita yung beauty namin dito sa Kakahuyan, Kabundukan. Usyoy. Wala. Karay. Madali ang kamot mo dyan. Ano puto lang ang kuko ko. Kuya Nam! Late ka na, boy. Di ko na naman ang sister Nam. Si Nam, oo, sa UWAS yan. Pinanganak yan sa UWAS. Talaga? Tapos, lumaki na ng ibang bansa. Sana all. Ako sis yung matuwa sa babae, yung panganay sa babae, pangalawa siya. Bunso, yung nasa Cavite. Sana all lumaki sa ibang bansa. Tapos yung kuya namin, yung kuya ko, tapos yung bunso, 5 lang kami. 5 lang kami.
Dapat sana ano, lahat na lang lalaki inanak ni mother kasi father kasi para dito sa ano ba, Tulad ka po, nagbilad Sa- kami ng palay. kami yung napapasabak lagi dito sa ano, sa kabukiran. Laglag ang mga matres ng Tres Maria. Tapos yun, magpapaani na naman sa kabilang farm, doon sa baba. Magpapaani na naman ng palayan. Sabi ko, ayaw ko nang tumulong. No father ko, yung father ko, no. Father ko sa Ligaw, Albay. Ah, okay. Yung papa niya pala yung sa Ligaw. Kumbaga, tubong Ligaw yung papa niya. Pero pinanganak na siya somewhere in Out there. planetang Mars. Sa Philippines. Di ba na? Dito na ako pinanganak sa Makati. Ah, basta sa Makati, pag taga Makati, Binay yan. Grabe, ang sisipag ninyo. Sis, medyo, medyo masipag. Medyo lang. Kasi nga, no choice nga eh, kasi dalawang lalaki lang, tapos may ano na sila, may mga pamilya na. Kaya kami ni Dos yung naano ba, ayaw naman namin silang iwanan kasi kawawa naman. Yung dalawang matanda. Dati, nag-work ako sa Pampanga. Doon na sana ako makakapag-asawa. Kaya lang, napauwi dito. Yun, di na ako bumalik kasi walang nakatira sa mga bahay-bahay namin. Yung bahay namin si Chab, 3. Isa doon sa Ginobatan. Isa dyan sa kabilang farm. Dito. Yung isa doon sa sentro ng barangay, bininta na namin. Kasi yun ang binili namin ng kabilang farm. Dyan. Kaya kulang talaga kami sa manpower. Kailangan ko maghanap yung masipag. Hindi yung aasa dito sa kung anong meron kami. Ayoko nang ganoon. Gusto ko siya yung aangat mas lalo. Angat mas lalo pa. Buti nga kayo okay pamumuhay nyo. Pamumuhay, may palayan at may kuprahan pa. Wala lang kami pera. Oo sis, pero kahit malawak yung aming yung lupa namin doon, yung sa amin talaga, 7 hectares. Yung isa pang sa amin din, yung maliliit pa kami hanggang ngayon. Tenant lang kami doon, pero parang naibigay na sa amin yung lupa. Ilan yun eh? 8 hectares, kaya lang, more on, blanco lang ba yung iba, konti lang yung niyog. Tapos, malayo kami, yung kumukuha, yung mga tagaan doon na, sila na yung kumukuha ng mga produkto. Kasi nga, malayo dito sa amin. Binabalik-balikan lang nila kapag tuwing, kuprahan na. Tapos ito talagang pwesto namin na to, hindi ito sa amin, yung lupa. Inaalagaan lang namin. Ang amin lang dito, itong bahay. Hindi pa tapos bayaran. Bahay lang. Tapos, malay mo someday, mapunta din sa amin to. Kaya watak-watak kami ngayon. Sila father, si Bunso, doon sa kabilang farm. Kami naman, dito sa kabila. Kaya kami lang yung dito, kami lang yung nag-aalaga nito. Tapos yung, kumbaga may partida lang ba? Alam mo yun sis, yung kami yung mag-harvest. Tapos, 40-60 ata yung hatian. Sa may-ari yung 60, sa amin yung 40. Pero okay lang yon kasi medyo malapit-lapit naman to sa kalsada. Hindi katulad doon sa baba, yung bahay namin, medyo malayo. Nilalakad talaga namin. Kaya okay na to, kaya kinuha namin. Sir Christopher, salamat po sa pag-stay. Sis Bicolanang Raba, salamat sa pagkaway-kaway. Maganda yan sis, lalo kung surtihin kayo, gawan nyo resort with farm. Malayo sis dito eh. Malayo sa sa tubig. Medyo malayo. Oo nga sana, kung swerte no. Swerte na kung makapagtrabaho sa Espanya. Swertihin daw siya sis kapag nakapagtrabaho na siya sa Espanya someday. Mga 2 years. Mga 2 years pa. Swimming pool, oo, pwede sis, pwede. Kaya lang, 'di ba, yung mga talaga dito sa sentrong Sorsogon, yung mga spring resort,
Yung may mga swimming pool din. Dito kasi more on lang dito talaga. Halos lahat talaga niyog. Tapos medyo malayo din naman kami sa sa kabayan. Kaya lagi lang kami dito nakakulong sa bahay. Tinatamad kaming lumabas. Kahit yung bahay namin sa Ginubatan, hindi na namin napupuntahan. Sayang din yun. Ang laki pa man din ng bahay na yun. Bira namin mapuntahan doon sa Lola's compound. Si Mother lang tuwing Friday. Ako nga, hindi na, bihira na ako makapunta doon. Uy, budoy. Nagbabasa ako, ano ba? Hayaan mo sila makapaghihintay yan. Salamat sis, Chubby. Asawa mo yun sis, yung nagla-live kayong dalawa. Asawa mo yun. Kasi kahit malayo kung maganda ang resort at affordable, dinadayo talaga. Oo. Yun nga, yung tita ko din nagbabalak kasi nga doon sa nila, sa karatig dito yung lupa. Ang pantay ng lupa doon, tapos blanco. Parang pinag-iisipan nila gawa ng ganyan. Tapos magtatanim ng yung parang pasyalan, maraming bulaklak. Gamit lang yung parang water pump lang. Kaya ba 'yun? Para makonsumo sa kuryente, no? Kasi kahit opo, si Tata Oka. Tata O, parang nadikitan ko 'yun. Si Tata Oka, ayun ba 'yun? Dikit na ako doon eh. Si Tata Oka, yun pala yung asawa mo yung sis. Kaya pala sabi ko parang parehong vlogger ata kako ito. Matagal na kayo sis sa YT. Sumasahod ka na. Siguro laki ng sahod mo Ako nakatikim pa lang kami sis, 2 beses. Hindi na nasundan kasi na-stop din ako nung nasa baba pa yung bahay namin. Na-stop ako kasi nga ang hirap makasagap ng signal doon. Tapos yung gamit ko doon, lang dito, giga 50 lang or 300 kung kailan lang ako makapag-load. Dito meron kaming wifi, PLDT. Kaya lang namumroblema na nga si Dos magbayad. Malapit na kayo maputulan. Malapit na daw kami maputulan. Pag naputulan kami, goodbye YT na Wala naman. nang sa binitan si Dos. Mahirap din kasi sis, kahit malawak yung namin, mahirap din kasi ang maintenance ba. Mas maganda yung may business sa labas, tapos every month may dumarating. Sa amin kasi dito, isang bagsakan na trabaho, tapos gastos naman, kaliwat kanan, sa loob ng bahay, doon sa kabila. Kaya parang ganun lang din. Soon patatlong sahod na. Ay wow! Pareho pala tayo sis. Ako din, kunti na lang hinihintay ko para makasahod ulit. Hinihintay ko paliparan ako ni Nam NC. Nam NC, shout out! Mas mabilis kapag nagpapalipad. Oo nga sis, alam mo ba, may nagpalipad sa amin. Grabe. As in siya yung nagpasahod sa amin talaga. $200. Langit yun. Ay, sana all. Asan? Langit. Hindi ko kasi Hulog ng sinagot. langit yun. Asa na kaya yun si sir? Hindi Di ko na nakita. ko sinagot. Di na, Oo, napadaan lang yun sa live ko noon. Tapos nagpalipad siyang $200. Tapos sunod-sunod na $20. Sunod-sunod dami. Kaya medyo unang sahod namin, pangalawa, medyo okay. Boom, boom. Nakabili ako ng cellphone. Pabili ng kalaw. Yan yung ginamit ko. Mas maganda nga palipad talaga kaysa sa 'di ba sa yung sa revenue lang ay sa ano ba 'yun, sa harang lang. Ang tagal umusad nga lalo nung nawalan ako ng nung hindi na ako nakapag-upload dati. Ngayon lang ako sis bumalik sa YT ulit simula nung December. Ngayon lang ako bumalik ulit. Medyo matagal ako kalahating taon na nawala din ako sa YT. Panay lang, upload ko lang short video, gano'n.
Puntahan ko nga sis yung bahay mo. Nang ika'y dumating. Ako din, may ganon pumunta sa akin, foreigner. Ang laki din kaya nasahod. Nasahod ko agad. Oo. Ang ganda nun yun, sis. Yung hindi natin alam, biglang may napapadaan sa bahay natin, di ba? Ang ganda nun. Kahit hindi natin kilala. Tapos parang nagustuhan niya yung unang, yung upload namin nung nasa palayan ata kami noon ni Dos, at saka yung nagtatanim kami ng gabi doon sa kabilang farm namin. Nagtatanim kami ng gabi. Yun, parang nagustuhan niya yung ano namin, yung video namin, kasi daw para laking ano daw siya, laking kumbaga maganda yung buhay niya, hindi niya naranasan yung ganitong mga ginagawa. Para niya rin daw na nagawa yung ginagawa namin. Kumbaga dinala namin siya doon sa sitwasyon na ganon. Kaya nagustuhan niya. Tapos nakita ko sa super tanks, doon niya pinaano, doon niya pinalipad. $200 sis. $200? Wow. $200. Kaya lang sis, hindi ako marunong nun mag-mute ng ano, ng Oo. Pera Oo. Kaya yung nasahod ko noon, yung unang sahod, nasa 14. Oo, tapos kaya lang sis, yung ano, pag pala may mga CPR no, na hindi ko agad na mute noon, inabutan nung sahod na yun, kunti lang yung nakuha ko. Kasi nga, may mga ano, kaltas pala. Mayroon palang ganon. Mga kaltas. Hindi ko naman alam. Kaya dapat pala, pag may mga CPR tayo, i-mute natin. Boy? Oo, sharing yun. Oo. Abot tigdi boy. Uy, nagla-live ako. Live na ako, hi na sa live ko. Magpatugtog daw ako. Wag, naka-live ako. Makaka-copyright ako kay nito. Ang hirap pa nga din mag-mute. Hindi ka na ako, mag-a-start ka ako. Yan ako to sis na ano mo. Yung 10 minutes live mo ba yun? So, i-play ko. Ayan yung bunso namin oh. Ayan, kumpleto kami ngayong 4. Yung isa nasa Cavite oh. 'Di ba? Kunti lang kami. Dapat sabi ko kay mother, inanak na lang nila lahat lalaki. Nag-wish nga ako na sabi ko ano lalang sana ako lalaki na lang. Kasi 'di ba? Mahina yung signal ko dito sa isa. Nag-iikot ako. Umiikot ba kayo? Iikot to eh. Dito ako sa ano mo sa live mo. Yan oh. Thank you for drafting. Ganun. Dropping. I-replay natin to. Ayan, may harang siya oh. Welcome sis. Mamaya yung ibang pumasok din dito. Tapos yung mga mahaba na nag-stay talaga sa akin, nire-replay ko din sila. Parang pumupunta ako sa mga bahay-bahay nila. Ano? Wala eh, 3 lang. Hindi, silent lang yan. Oo. Pero kahit pa paano sis, meron din namang ano, 'di ba? Ads na pumapasok. Pag mga live, medyo marami din nag-insert ng ano, ng harang. Mamaya yung mga ano, mga short lang naman kasi, maiksi yung mga ibang video mo dito. Hoy! Nagla-live ako, masisipir ako yan. Shout out na. Ay, kape ko. Masisipir, aray. Munti ka na. Kape. Mamaya sis, maghanap ako ng medyo mahaba na video mo. Kamunti ka na yung kamay ko, oh. Oh, dumugo. Wala kasi akong ano, guwantes. Yung kabila, kapag may guwantes, kahit pa paano, nakakaano naman, depensa. Hola! Hola!
ng ilaw. Ha? Bakit tawang-tawa ka, Nam? Pinakita ni Dos yung ilong niya. Natawa si Nam. Nasilip ata yung ilong mo. Kuya Nam. Sabi mo, Kuya Nam, baka naman. Nanalo yan eh. Kuya Nam, baka naman. Pangkape. Walastik. Walang ganyanan. Sabi ni Nam, walang ganyanan, oy. Uy, nasugatan ako. Dumugo. Uy, tamaan mo yung payo mo. Munti ka na matamaan yung payo ni brother. Mamaya pag tumama to, babalik yan, sigurado. Babalik sa akin yung baon ng yung. Uy, dali mo dito yung cellphone mo isa. Isa lang ko yung andito. Sinamron. Sinam NC. Hirap kasi ang talas nitong kalan. Madulas. Munti ka na yung kamay ko. May mga agom na din si Sinda. Oo, meron na yan sis. Yung panganay sa bunso namin. Girlfriend pa lang. Pero medyo nakis na. Yung mga nasa gitna yung wala. Si bunso pala yung meron na. Silang tatlo. Kami ni Diyos yung wala pa. Hello po, sis Jan, Emily's channel. Mega love shout out sis. Thank you. Salamat sa paharang. Sain ka mo sis nga. Sa Legazpi, Albay kayo no? Sis Chab. Hindi ka nagre-reels sis. Diba uso yung reels ngayon? Sis Emily, mega love shout out. Shouty, shouty. Sir Chris, salamat po Sir Chris sa support. Yes, si Sir Chris. Supportive din yan si Sir Chris. Ano to? Warak naman tong mo to eh. Manoy, nagkaka ng sako? Ano to ito? Hmm? Sa taksay mo. Asawa ko nagre-reels muni na rin siya sa FB. Ah, talaga? Ako sis, na rin. Meron na din akong any stream ads at saka yung subscriber button. Yung sa reels ang wala pa akong ads. Tama na sa akin ang YT. Oo nga. Oo nga, minsan din. Nakakatamad kung sino ba talaga yung pupukusan mo. Mega love shout out si Stress. Mega love shout out din. Mega love shout out din si Sis Jan. Ayan, bulo lagi ako magsalita. Salamat Sis Jan. Sir Christopher, thank you po. Ako nga sis, kahit meron na akong harang doon sa FB, pero tamad ako mag-upload.
Meron kasi akong FB page. So, yung FB page ko, Tres Marias Farm din, yung pangalan. Tapos yung personal account ko, doon ako monetize na. Kaya nahirapan ako, di ko na alam kung alin ba yung unahin ko. yung dito mga ginagawa namin, pwede kong i-upload doon sa FB page. Pero sa personal, hindi ako nag-upload ng ganito. Bihira lang. Gusto ko, yung iba naman. yung mga personal na lakad-lakad namin, kung saan gumagala. Nakita ko nga sis Chab, si ano sa'yo, si sis Ethel. Doon ko yun sa kay sis Queen, kay Isis Heart, yung barkada ko din dati, yung kagrupo namin dati. Kaya lang ngayon hindi na kami active. Tiwalag na kami ngayon, nasa ibang grupo na ako. Inampo na ako nila sis John Emily, sis Ina Vlog. Inampo na nila ako. Wala na kasi yung unang grupo namin. Na busy na sa Reels. Di na sila nag-YT. Sa Reels na sila. Yung iba kasi, mas gusto nila sa sa FB. Bakit ganon? Ako naman, mas gusto ko sa YT. Hello, Sisi Disyang. Sisi Daisy, hello. May love shout out. Oh, hi na kay Sisi Daisy. Okay kay Sisi Daisy. Si Daisy, ito yung bunso namin, oh. Yung hinahanap mo dati. Yan yung bunso namin, si Daisy, oh. Psst, psst. Psst daw. Psst. Nakatalikod si brother, oh. Ayaw, nahiya. Ang ganda na kulay ng likod. Kaping-kapi yung kulay. Hi, bunso. Hi ka naman daw. Mag-hi ka naman daw. Shoutout. Ayan o. Nakikita mo sis. Yung mapa-heart-heart niya pang kamay. Grabe. Sana all. Sabi ko mag-whitey din sila kasi magaling to kumanta si Bunso. Ayaw naman. Mas gusto pa magsabong. Kaysa mag-whitey. Malapit na mag-end si Namron. 3 minutes na lang. Ay, sana all. Oo, iniwanan ko na yun, Nam. Ginamit ko kasi itong pang-monitor yung isa kong cellphone eh. Ano yan? Sabi, Bunso, shouty, hi ka naman dyan. But, ano yun? Next time kantahan tayo ha. Oh, i-invite ka niya. oo daw sis. Kapag andito siya, kasi andun yan doon sa kabilang bahay namin. Doon siya nakatira doon sa bahay namin sa baba. Siya yung tao doon eh, kasi dito na nga kami. Sila na, hati kami ngayon eh, mga hati ba. Watak. Tapos daw, kantahin mo Bunso, Still Loving You, sana all. Hoy, sino yung magaling kumanta niya? Para si brother, yung magaling kumanta ng Still Loving You. Siya yung kantahan niya, yung mga You and I. Ano yun, boy? Diba? Yung husky yung boses nito eh, ni Bunso. Yung Still Loving You, sis. Yan, favorite ni brother, ni panganay. Ako naman, yung boses ko, basta lang. Basta lang nasabing boses. Mahilig kumanta, pero yung kanta yung walang hilig. Tapos si Dos, yan si Dos. Sila yung maganda yung boses. Ako lang ang hindi. Still Loving You. Dili kaya yun. Aray, laki ng bunga ko to. Prince Birano na lang. See? O diba, nawala, good vibes lang tayo, nawala yung pagod. Pawisan na kami sis dito, ang init kaya. Galing makasigwin, no? Psst, Still Loving You.
Yung boses niya daw sis, pang ano, pang Renz Birano. Makulo pa oh. Tapos si Brad pang Bons Jovi. Bons Jovi ba yun? Ay! Uy! Hi! Makita sa live na, ibinabato mo ako. Agoy! Ha, agoy. Kumakapag wagas. Ha. Diba? Good vibes lang tayo. Pero nainit na talaga ako. Buho ko kasi. Ano ba yan? Talikod muna ako sandali. Kasi makita niyo yung... Yung tigayan pa parang kain dito. Yeah. Patigayaan. Pinutik man. Patigayaan. Ingkal dyan, boy. Diba? Dapat yung ano, ang sabi sa kay papa mo, intenso Shit, ko. kani ka din. Patigayaan. Mainit na kasi guys. Ni papa mo, patigaan madagi ang Oo, basa na yung nilagay ko sa likod ko. Kaya nalagot pinatigaan. Hindi ka man kami. Pwede ko, parang pasiring. Iprading ko. Hagoy, hagoy, hagoy. Batuhin muna ng bagol kuya. Ingay. Ang ingay-ingay. Uy, bad ka. Bad ka sa akin, sisi koy. Ang ingay ko daw. Batuhin daw ako ni Brad. Inutusan ba naman? Kamuntik na nga tamaan yung aking bunbunan. Ayan, tapos na ako kay Sis Chab. Tapos na Sis Chab, oh. Sino ba yung gusto dyan magpasalang? Si Sir Christopher muna yung unahin ko. Pangalawa. Hindi pala ako nakapag-comment doon, sis. Hindi na ako nag-comment doon, sis. Kasi yung second account yung gamit ko. Soli! Soli, may banner. Sisi, tusukin mo daw sisi yung nakapin. Nasugat ako sisi oh, nasugatan ako. Tusok. Ang syakit. Ang syakit. Bakit hindi ko mapuntan yung bahay ni Sir Chris? Something went wrong daw. Pag binubuksan ko yung bahay ni Sir Chris, ayaw pumasok. O yan, yun na, okay na. Sisi dyan, thank you. Tusok na hanggang Kalamnan. Ayan, natusok na daw Sir Chris. Oh, Sir Chris, Sir. Ma'am Arceli Vlog. Nawawala ako ah. Andito kasi ako sa bahay ni Sir Chris. Ayan, Sir Chris, tusok na po sa upcoming live mo. Sa ano pa naman to? Sa sunod na araw, 3 days pa. Iwan lang ako ng bakas. Nag-iwan ng bakas. Andito ako Sir Chris sa Ginataan, Langka mo, danggit at dain. Daing pusit. Di marunong magbasa si Stress. So, diba, pinapawisin akong bongga. Ayan, Sir Chris, tusok 117. Sunod dyan, mamaya si ano, si Sisi, si Namron, si Sis Dishang, si Sis John Emily. Sabi ko kay Dos, dalhin niya dito yung isang cellphone niya.
Pag hilaw boy, sa iyo boy yung hilaw. Sa akin lang yung lutong-luto. nakikita yung likod ni mother, oh. Butas yung palda. Yung likod mo, mother, oh. Hindi naman. May Si shoot mama na. mo yan, sis. May panty na, may shoot na, may pantalon ka. Oo, sis, yan, oh. Butas yung likod, oh. Sabi niya, may ano naman daw siya, may May panty na. may leggings. May shoot pa, may leggings pa. Yan, sis, si mama ko. Yan. Baby. Hello po, marahay na aga po, mother. Ayan, mother. Good morning, Dinto. Good day. Good morning din daw, sis. Natawa si sis Daisy. Kasi sabi ko, nakikita yung puwet ni mother. Oh, ayan o. Mother, Ayun, nailing ka kaya sa live. Iksan. Yung palda mo, butas. Sira yung zipper. Hi. Natawa tuloy si Sisi Daisy yang mahangin yan, di ba, mother? Mainit kasi. Daanan. Dapat presko. Daanan ng hangin. Oo. Presko daw, Sisi, presko. Ang bida, midbid ka ani. Ang bida, midbid ka sila mama at papa pakakilala din niya. Ano apelyido? Kilala din siya ng parents ko. Ano pong mga apelyido niyo daw, sis? Ano pong apelyido niyo? Pang Sabado, pang Biyernes pa, pang Linggo. Pang Biyernes ba daw or Friday, Saturday? Ano ka sa ito? Si Manandi, pang Biyernes. Namia. Oo, mga namya. Oh, kilala niya daw. Mga Namia. Taga Albay. Oo, may mga namya. May mga Namia daw, sis. May mga kilala daw sa Namia. Yung pangalan. Ang apelyido ng Tigaroso. Oo, apelyido mga Namia. Ano da, pang Biyernes? Pang ano daw ba, sis? Pang Biyernes ba daw? Pang Sabado or Martes? Kamalig ma. Yung mga kamalig. Sa kamalig. FS Nam and sis. Yung pang Biyernes. Kung pang Biyernes daw, sis, makikilala niya. Kasi di ba merong pang Sabado, pang Domingo, pang Martes. Ako pang Sabado. Kasi hindi pa ako, hindi pa ako ready magpang Biyernes. wala ako eh. Wala ako. Di ako masyadong nagadumaan. Huwag ako, no? Ala! Wala talaga. Bira ako pumunta doon yung bahay nga namin, hindi namin nabibisita. Si mother lang, every Friday. Nalingawan ko na, hehe. FS Nam, thank you. Nalingawan na daan ni Sis Chubby kung pang Martes or pang Biyernes. Puro ako nagatubo namin. Huwag na ba may mas kayo pagkabayo? Uy, ano ka? Ito may kabayo kang Oops, sinarangan. Oops. Ang laki ni sa screen. Oy, may nasilip pa. Ay, God, huwag kang yuyuko. May makikita dyan. Oo. May ano naman. Nag-end na si Mama Juliet. Isang oras lang siya. Tumambay lang ako ng saglit dun eh. Mag-replay na lang ako ng yan ni Mama Juliet mamaya. Dapat. Bunot? Kaya. Ano mo?
Kung maagum pa talaga yun. Ano yun? Mag-aagum. Sino yun sis? Kung agum pa talaga yun, di pa talaga pwede magpabinyag. Oo. Oo sis, di pa talaga pwede. Kaya ako still pang Sabado pa rin. Hello po, may love shout out kapatid Panalo, Panalo Pitmalo. Hello Sir David. Sir David, good morning. Thank you so much. Ayan si Sir David. Hello David. Ayan si Sir David. Thank you Sir David. May love shout out. Tapos na live ni kapatid Namron. Oo, tapos na. Tapos si Mama Juliet ata. Tapos na rin. Kaya lipat na dito. Ayun, thank you so much naman sa palipat. Thank you. Thank you kapatid. Maraming salamat kapatid. Ayan o, si Bunso. Si Bunso Nam. Sana all Bunso. Maraming salamat po sa lahat ng naandyan. Sir David, thank you so much. One week na, dito pa rin kami sa kuprahan. Tagal matapos. Welcome kapatid. Sabi ni kapatid Panalo. Diba, ang tagal ko, hindi ako makalis-alis dito. Hindi ako makalis-alis dito sa pwesto ko. Sabi ni Mother, ang ingay kasi eh. Mother, ganyan talaga yung nagla-live. Kailangan magyaw-yaw ka. Just sub to your chubby. Nag-subs na daw sa'yo, sis chubby. But you're not let me put bell. Why? Tanglay ng nimot ni Ate Ma. Why? Uy, huwag kayong ganyan. Ganito ang buhay whitey. Kailangan mag-entertain kasi yung mga bisita. Diba sis? Diba sis Chab? Naano nila ako, inaaway nila ako. Sis Chab, inaaway nila ako. Tanglay na daw ako magsalita. Tapos yung kamay ko daw hindi gumagalaw. Not sure. Not sure. Sis Chab, why daw hindi niya daw mapindot yung bell. Yung bell mo. Probably because I just ended my stream. Ah. Sorry Sir Dave. Ano nga sa English yung hindi ako nakadalaw sa live mo? Alaka mo, tabahin na ako mag-English. English na Sir Dave. Oy, college graduate. Help me. Uy, Ano yun? ika na rawan sa imong panyo. Ala. Lihan dua. Ano ba? Igagawan niya. Igagawan kan dua, idong dua. Ano? Nagagawa sa dua kang panyo. Kang ano? Kang panyo. Panyo? Oh. Ay, saan ba kung kang panyo ko? Ngayo. Ang imot ni Dos. Mag-imot si Dos. Mag-shout out ka kay Sir David. Sir David, hello, good morning. How are you to find out? To find out. My God, Dos. Thank you, Sir David. It's okay. Lihan dua maalam. Ang kasupladuhan ko. Sir David, I'm connected already to you. Too. Ulot-ulot ang suka. Ayan. Sawong-sawong talaga si Dos. Si Chab, sawong-sawong si Dos. Yung paparaiwala ko, tanglayan na da ako magparataram. Taso kamot ko daday man nag. Hello! Sorry Sir David, I can't visit your live. I can visit your home. Live kasi nag-live siya kanina.
Kaka-end niya pa lang daw. Ano ka ba? Nagkataon, ano daw? Magpakaon ka na si Dos. Oo nga eh. Yun o. Kakakain siya. Nagkukuha ng gulayon. Gulay? Nangunguha ng mga gulay. Namimitas ng ano, sigarilyas. Magpakaon ka na daados. Bilisan mo na. Anong petsa na? Luto na tumadi pa. Ito guys, oh, nanguha ako ng sigarilyas. Mainit. Aking lulutuin ngayong tanghali. Inom-inom din pag may time. Oo nga eh. Saan na, Dos, yung tubig. Pawisan na nga ako eh. Dami ko ng pawis. Mainit talaga yung panahon dito sis, no? Sa Bicol, ang init talaga, sobra. Ba't hindi maka-like at maka-bell on sa YT? Sa YT ngayon. Oo nga sis, napansin ko din yon. Sisi Disyang. Nag-like ako kay ano, nag-like ako sa iyo sis Chab kanina, pero ayaw umano, ayaw dumikit. Pero yung number naman, nag-ano siya, tumataas naman. Nagka-count naman sa number CC kahit hindi mo makitang naka-ano ka, yung dumikit ba? Pero yung gumagalaw naman yung number. Yun nga, napansin ko kay sis sis Chubby kanina at saka dito kay Sir Chris. Ayan, Sir Chris. Tapos na po ako sa iyong binataang langka. Ayan. Thanks for watching. Ayan. Sir David, BG going to store. Thank you po, Sir David. Thank you. Nag-update ako. Paano yun sis pag-update? Boy, sa'yo yan. Di ko kaya yung mga malalaki. Ito lang sa akin na ano na. Naliliit. Puro na siya nagawa. Sabi, may glove shout out. Sabi ni Sis DC Ang. Yan. Magdikitan kayo dyan mga sisi. Mababait yan lahat. Tapos si Sir Dave. Dikitan nyo si Sir Dave. Very supportive yan si Sir Dave. Di ko alam kahapon, binaba niya na pala yung premiere ko sa live niya ni Sir Dave. Kaya sabi ko, bakit ang daming tumusok sa akin? Yun pala, galing kay Sir Dave. Tinatam sa kanya yung aking premiere. Thank you so much, Sir Dave, sa support. Thank you. Yeah, it's okay. Important already subscribed. Oo nga sis. Kanina, hindi ayaw dumikit yung ko like, pero bumibilang naman siya, nag-aangat naman yung number niya ba? Dumagdag naman yung number ng like. Paros naman. Diba? Paros. Ayan, sino na ba yung isusunod ko dito? Tapos na ako kay Sir Chris. Si Sis Chab, tapos na. Si Namron. Si Namron TV. May kapangalan ka pala, Namro. Namro TV. Namron. Kay Nam NC na lang ako manood. Diba Nam?
Si Nam NC na lang ako manood. Ito. Ito yung panoorin ko sa'yo, Nam. Touch of Glory. Prayer Mountain. Yan, harang na, harang. Dan connect sa'yo, Sis Daisy. Yan, thank you so much. Thank you so much, Sis Chubb. Bakit pa dyan? Ano ka nailing ka sa live? Nagigiritan mo ako. Ibang agad pa dyan sa video. Tinatawanan niya ako kasi kanina pa daw ako dito pero hindi daw ako gumagalaw sa inuupuan ko. Sila patapos na. Ganun talaga eh. Nagla-live tayo. Multitasking ka dapat. You must to entertain your visitors. Diba sis? FS Nam NC, tambay lang, may gagawin lang. Okay Nam, naka-ano ka Nam, naka-play ka oh. Nam NC. Ano, yung today's video, papunta tayo sa Prayer Mountain, Antipolo. Yan. Doon yung magkagang ng init niya, di ba? Pwede. Ha? Init. Pwede mo Kaso ka. akong pag... Bilad ka na palay? Kahapon, nakapag, ano kami, kagango. Ako na. Kaya hindi. Wala na ang tira sa gitna. Dali. Salamat! You're welcome! Nam NC. Hindi yung gabi sa regalo niya. Ang lupot lang ngayon. Hindi pa nga gabi dala sa kuya. Mga susunod. Ay, sorry. Tinamaan na si Brad. Baka bumalik. Yeah. Kitang-kita oh, tinamaan yung paa, yung legs. Oh, no world. Copyright ako niya bull. Dadahog sa live ang ano mo. Mamaya, sigurado makapagpa-ice cream kaya ito kainin si Ma. Ade, may ice cream siguro dyan. Ice cream.
Boy, sa mga kasoy, boy. Para lang bunga. Sira mo ito kasoy. Masiraman mo pala boy ang kasoy. Pag sa ko ba ko? Masiraman. Masiraman pala. Ang buwan. O yan. Ang kaunan mo, so ano ba da? So bako pa masyadong inugon maray. Nakiswagan ko para ko. Ha? Ito para ko, may dardarang. Ba't Ano, mo ikaw? buti? Talaga mo na, nasa ko na ako. Kabuti boy. May puro pa siya na. Kahoy. Allah. Yung kalabaw, may pasa na ano, kahoy. Ano yan? Sinuwag yung kahoy. Hoy! Kunting ka na. Sumabit dito sa guantes. Ayan. Hello! Biglang shout out! Sa lahat ng naandyan. Naka-BJ. Thank you, thank you. Meron po na cellphone mo? I-play ko yung andito. Mag-video ka naman ka, boy. Sayang, may wifi ka. Di ba may wifi ka doon sa ano? Gusto mo? Mag-ano, upload ka ha? Iwa man ako. Ha? Sayang? Sumakit yung upload mo. Al TV. Gawin mo Al TV. Tapos pag nagla-live sila dito din. Ito tanong ko na. Ano an? Ano ba? Sinan mo, pura mag-grading. Ay, uli. Ay, sabaga. Ano ang video mo dyan? Ah, dastik na yan. Sirta ko na ang talo ko. Ngayon, ano? Work ka ni? Ha? Wala pa mahal. Para. Dari, lata-lata. I-comment ko naman. Ina, tamak ko na ko. Sandali. Sa manok niya. Sa manok. Agay. Di ba, may manok ka? Oo, di ba, mahilig ka Manok mag-alaga bagang ng manok? profile ko dyan. Oo. Magaw, hindi ang profile ko ngayon. Magaw. Ma'am, Chubby, connected na. Sisi, sabi ko kay Brad, kay Bunso, mag-ano siya, maggawa na siya ng channel niya. Kasi ang hilig nito, ang dami niyang alagang manok doon sa kabilang farm, mga pansabong. Sabi niya, ano daw, content niya daw, yung mga manok niya. Ito siya, iyaw-yaw ko to. Ito siya. Oh, ayan oh. Ayan siya sis oh, yung kapatid ko si Aljan de la Cruz. Wala pang upload. Wala pa siyang upload. Video ko itong nasa tagang Uy! Sorry? itong nasa taga. Rorol ko kanong video. Tapos, so paano boy? Nagyan na? Dali na. Nagpunsa na day ka? Bidyon mo ma, tapos itawag ako. Bidyon mo yung mga alaga daw na yung pato. Tapos, i-send mo sa ko kasi ilagay ko, upload ko. Dan connected na daw, sis Chubby, si Sisi, Daisy, Tapos upload ka boy na habang nagasang ka sa manok, nagasanta ka. Ini ko bulo ko luto. Sige na bulo luto. Ala! Sipirit ni. Ha? Kasi pero, Oo ni. oh, parang mo man. Mga ba? Sipirit ni boy, hindi pwedeng ihalo. Iba yung may-ari na ito. Kailang oras na ba ako? Hindi ko makita kung kailang oras na ako.
Hello, sis Myrna. May love shout out. Thumbs up, sis. May love shout out, sis. Kumusta? Anong oras na dyan sa'yo? Salamat, sis, sa pagbisita. Si Madam kanina naka-live din siya kaninang umaga. Yun ang nakurog. Saan yung kiluto? Yun lang. Ubus na nga sa bunot. May gatong. Hindi na ganit pa. Pati kira para tigaya pagkadigding. Thank you, sis Daisy. Sabi ni sis Chab. Mamaya sis Chab, pagkataas ko dito, mag-play pa ako sa iyo mamaya, yung iba. Sis Jan, thank you sis Jan. Mamayang hapon baka may ano na namin to. Dispatch siya. Baka makapag-ice cream na mamayang hapon. Ha? Masaga pa? Oh my God. Bukas pa daw. Mega love shout out sa lahat na naandito. Sabi ni Sis Myrna. Salamat, Sisi. Mga magburlaso. Kira mo ng Facebook. Turog ka lang ako pag-out. Turugan mo. Di ka marala. Ako pumunta lang sa inyo. Namang ka ba pagka-kamadan TV? Meron lang ka. Diyan si... Masay? May siman diyan. Let's go. Nakundi ko sa nato. Ito sa kurod man si Boyman. Dito si may sigan. Dito di. Sis Jan, Emily, Sis Daisy. Sabi ni ano. Sis Mir, may love shout out daw. Salamat, Sisi. Chab. Salamat ang marami dyan. Thank you. Sis Mirna, salamat, sis. Mainit na, mainit na. Right. Lahat hilaw, hilaw. Puro na lang ang lagit kayo. Kahit, Tulpa. tulpo? Mata lang sa ginibo. Pag ano ka mga pulis. Pulis ba ito? Hindi tarang na. Bagong ano? Pura na ka. Bago lang.
Uy, uno so, hindi niyo. Below the belt na. Ang iba kaan, dako lang istorya dahil dako na nakikisaw ka. Dako na nagataong opinion. Kahit yung ano baga, yung ito na yun, so sa Bohol bagay ka ma? So, ano ba yan? Tarsier. Tarsier, yan. Hindi ko doon. Oo, napinaktanan. Viral, bawal da ito. Hinap ka na lalaking vlog eh. Viral ba? Tapos gana, sarang sa buong. Nakulo ng kurumin tulit na kisaw-saw, naglibo ng mga kuwan. Ano yung ginawakan mo, tarsier? Kuya, bawal dahil mano, endangered. Endangered Pwede man, species. yun, sabay man sino. Para Nasa kalya ng porkito, tarsier, ano din na kan, sinumlinda ko, kaya dinaragdagan sa tarsier, tuklopon marami. man, para kita ang pagsakakita. Bulis, tarsier. Nawakan nila Pero kasi. ano pala na rin? Nakakasuhan daw si, ano ito, baby, Dua sila. kakasuhan daw yung mga Yung bagang, vlog eh. yung bagang kang bull, tarsier. Tapos ang daming nakasawsaw, lahat na viral yung mga ano nila, post sa FB. Mga rog-rogan. Kapag may nag-viral talagang ano, tapos makisawsaw ka, minsan, mag-ano ka din. Kaso lang, abo ko man mag-aruganta, abo ko mabash. Kahit sa FB, gumawa ka din ng sarili mong opinion. So, papailing mo man ito, mga video na ito. Buga. Yung nakikita kita ng marag. Sige tayo. Thank you, Sis Chubby, Sis Myrna. Salamat po sa lahat na nakatambay dyan. Yan, tapos na ako kay, ano kanina, kay Chris. Kay Sis Chub, mamaya, dagdagan ko yun na sinalang ko kay Sis Chub. Tapos kay Sir Chris, tapos na rin, kay Nam, tapos na ako Nam, NC. Ano mo yung na siya lakata? Hindi na ako Nam nag-comment kasi may comment na ako dun eh, hindi na ako nag-double. Sunod, si Sissy Daisy, yung sunod ko. Diba, si Sissy Daisy. Wala ko rin yung mga na walat naman. Doon pa sa karton ni Ida, doon sa may Rinolyo, pilikon mo. Tapos si Kapatid May karton Panalo, doon. si Nam, tapos na si Nam, si May Kapatid karton Panalo, doon. tapos si Sis John Emily. Dito baduan nanda. Dito ako sa ano, sana ba yun? Naghanap ako ng latest upload. Magay mo sa paroy. Hoy, mapaani na. Wow, sana all. Gusto ko makatikim ng maputing ano, maputing bigas kasi yung bigas natin dyan, mga stock na. Gusto ko yung bagong ani talaga. Sarap yun. Ano sa mga Sisi, yan dito ako sa ano mo. Worst flowers arrangement ever. Bakit worst? Pangit ba? Ito, hindi ko pa ito napanood. Oh, Tamsak 32. Sisi Daisy, ayan, nakasalang yung ano mo, worst flower arrangement ever. Bakit? Bakit worst? Hindi ba maganda yung pagkaka-design? Pagkaka-arrange mo. Silip lang, Sisi. Working na. Oo. Salamat ang marami dyan. Diyan, ano ka mo ni Mario magsako. Thank you, Sisi. Ayan, nakasalang ka. Nakasalang ko yung ano mo. Mamaya naman si Sis John, si Sis, si Kapatid Panalo, si Sis Myrna. Si Sis Myrna, wala naman upload na ano, mahaba. So live na lang ako sa iyo mamaya sis magtambay mamaya. Ano ito sa pigbar ka? Bakit ko Ay! half million? Tinamaan. Yung half million. Half million yung alin. May napurot, may napulot, na pera. Tapos sinauli. Sana all, no. Sana all may napupulot na pera. Sana walang may-ari.
Para sa kanya na. Thank you, Sis Chubby. Still here. Oh, thank you, Sir David. Thank you so much. Thank you, sir, sa support. Thank you, Sir David. Gusto yun ako nito. Okay. Sorry naman. Yun naman yung buto-buto, guys. Kundi mo binata daw sa Carabao. Nag-ulit ko sa Giron. Prupa sa tao. Hindi, ginakon ko sa tao na sunay ko ng mangga. Magabag, ang problema dahil para sa ako, kasabod sa pinsi mo duman. Kaniliwa ko, binadaragan. Mataskaso na. Hindi ka makaarayo. Sa so yan baga ko ito kasi hindi ka na so magang na kanang baga yan. Para so abi para sabot si kisip na dun. Hindi mo po isang. Tama ba ito paliwanag Bye, ka? Lima. Hindi ka talagang pagkain. Kung titapo sa baturan, ibudin ang kamalasan. Saka. Ibigay sa mga alagang hayop. Sumapos sa talakda ka, ano, pagkaon? Na, ano pa marikado gayon? Pag nabubulo. Thank you, Sir David. Thank you for staying my live. Marikado ka, kurang-kurang naman. Thank you for staying to my live, Sir David. I will play your video, some of your video later. Water. Ano, nag-aalaga ng mga karapatan. Manay Rabs, Ilocanang Pobre. Ay, hello. Hello, Ilocanang Pobre Sisi.
Nag-love shout out si Ilocana Pobre, daming nyog. Oo sis. 1 week na kami dito, hindi pa tapos. Ano na to, second batch. Dalawang lote kasi ng silito. Salamat sa inyong lahat dyan. Salamat Sisi. Matambay sis while working. Salamat ng marami sis. Sal yun, nagtutulog na mga tayo mga hayop. Bihira ako sis mag-upload sa sa FB. Pusa, ayaw. Tatamad ako. Kadun ka bang kadimalasa? Thank you so much Sisi. Kasi hindi ka napiperdi. Hello host. Ay madam. Hello madam. Kumusta ka dyan? Kailan ka pupunta dito? Yung pili mo. Yung pili mo ando na kandaduhan. Nakakandado yung pili mo. Yung isang puno doon, naka-reserve sa'yo talaga yon. Ayan. Basag yung mga kagamit ha. Yan. Arabon Si ido. Manoy, mahilig magbasag. Ay wow! Thank you Sisi! Ayun, si Sisi Ilocana Pobre, nagpa-member. Thank you so much sis! Sis, thank you so much! Wala! Thank you Sisi! No. I-play ko ang ano mo mamaya. Video mo. Salamat na marami sis! Ilocana Pobre! Ayan guys, padikit ko kay dikitan nyo po si Ilocana Pobre. Kasi baby pa yung bahay nito eh. Mag-arabon ido ko dyan. Kanak ka Sisi, no? Tagal mo sis ka ano? Susukin ko to sis na upcoming premiere mo. Ano to? Live ba to? Premiere. Thank you, Sisi. Sis Ilocana Pobres, thank you so much. bigat. Tapos baga sa may punti mag kay Rose. Tignan mo. Sorry, ma. Baga sa itong baga birulog-birulog na baga. Pero bago kita na kayo, pralinigan ko. Thank you, Sisi. Thank you. Nasiramag pa da. Nagsiuso na ka kasi Rose. Salamat ng marami. Sis Ilocanang Pobre. Salamat po. Mamaya sis, ano ko, isalang ko yung live mo mamaya. Pag ano namin, pagtapos na ako dito sis, pag wala na akong gawa. Pinapawisan ako, grabing pawis. Madam, thank you po madam. Madam Cascade, lagi hospital, doon lang ako tumitira. Ala, lagi ka na sa hospital, Madam Cascade. Ugoy. Sana gumaling na kapatid mo. Oo, sayo yung isang puno doon, madam, sa sa kabilang bahay. Sayo yung puno na yon. Ang dami bunga, di ba, boy? Wala pa, wag niyong pakuha, pakita ka na. Yung pili doon sa tapat ng bahay, malalaki. Kay madam yon, naka-reserve. Kay madam yon. Bago si madam umuwi ng Amerika. Dadaan yan si madam dito. Kaya. Oo.
Oo, mga kapatid ko, di ba nagda-dialysis. Oo. Hello, Ma'am Tinen, Simple Life. Nag-love shout out po. Thank you sa pagbisita. Hello po sa inyo dyan. Ayan, tapos na ako kay Sis Daisy. Sino na ba yung susunod ko? Kapatid Panalo. Tapos, sunod si Sis Jan Emily. Panalo, Pitmalo. Tapos may budi ka. Sa mga lumagal. Sa laot ng araw. Grabe ng pahos ko, guys. Ang init kasi dito. Grabe. Sa laot may budi ka. May budiga. Ma'am Tinen, thank you po. 3 times a week kasi, ala. Ang hirap niyan, madam. Di ba? Ubusan pati yan ng ano. Ang mahal ng pagpa-dialysis ngayon, di ba? Grabe, buti madam, andyan ka, pero paubos na yung budget mo ba? Kapatid Panalo, andito ako sa Tara, silip tayo sa beach ng Baler, Aurora. Ayan. Sunod ko mamaya si Sis Emily at saka yung iba pa po na mga pumasok ngayon. Si Sis Mirna din. Thank you po sa lahat ng naandyan. 8 million viewers. Thank you so much. Kay Sir David pa pala. Thank you po. Thank you so much. Basta madam, bago ka umuwi ng US, bago ka bumalik, daan ka dito. Kasi di ba andito yung ano mo, traveling bag mo. Andito sa akin yung malita mo. Daan ka dito, madam. Kahit dito ka na, madam, di ba, dadaan ka dito. Kahit dito ka na umalis papuntang Maynila para hindi ka na bumalik ulit dyan ng summer kasi ang layo. Mga 1 week before, madam. Hindi ka dito. Tapos dito na lang ikaw mag-abang ng papuntang Maynila. Tapos yung langka, nagbalot na ako ng langka. Naka-reserve yun sa'yo. Yung langka, madam, naka-reserve na yun sa'yo. Yung sa mabulok. Ha? Mabulok. Kung hindi mabulok, sabi ni Brad, kung hindi daw mabulok, madam, sa'yo. Mayo sa mare. Hindi, sa June pa, matagal pa naman, ano. Saan na lang? Ngayon ba, wala, pa ngayon? Abril, Maliit Mayo, pa. Hunyo, Madi. Mabilis na, madali na, no. Diba, yun. Di ba no? Matagal mahulog yung langka. May bago akong binalutan eh. Ang hirap madam kapag may ganyan na dialysis. Ang hirap kaya yan. Ubusan yan madam, ubusan. Wow, sarap ah. Oo madam, para sa'yo yun. Naka-reserve na talaga yun. Para sa'yo. Sir David, thank you for staying to my live. Thank you, Sir David. FS Nam, thank you. Tapos na ako doon, FS Nam, sa ano mo, sa video mo. Si kapatid naman yung nakasalang. Salamat na marami sa inyo dyan. Ito, konti na lang yung aming ginagawa. Tapos pagkatapos nito, magpapataob naman kami isa-isa nitong hilaw. Tapos gagatungan namin. Ano yun? Magpapausok. Papausukan ba? Thank you po, Madam Paskay. Balikan kita. Ayan. Thank you so much po, Madam, sa pagdikit po kay Sis Pobre Ilocanan po. Nag-copyright ako nito. Ayan, ibis na di ako patugtog na si Dos.
Please connect to Ilocana Pobre. Baby pa yung bahay niya. Ayan si Dos. Nagpatugtog na si Dos ng bongga. CPR ako nito. Sayawan na! Sayawan na guys! CPR ako nito! Oh my God! Elastic. CPR ako nito. Si Dos nagpatugtog na. Nagpa-music na si Dos. Sayawan na daw. Naboring si Dos. Gusto magpatugtog. Kanira, saan? Aram na naglalay pa siya. Di ba? Orang kasi sa anak. Kaya alam na des. Pag kumara ko, alam na des. Solo. Aram mo, nag-rep ni kayo kung sa labo. Doon ka ba makakasalang doon? Kasi ni Understand rin mo. Sayawan na guys! Sayawan na, di ba? Panira si Dos. CPR ako nito. My God. Pula. Baka mamaya pula yung revenue ko nito. Yung ano, dollar. Na boring. Nagpa-music. Wow. Mau.
Sayang kung palipad sa kuya. Palipad sa kuya. Sayang. Dalarap kayo ni. Dali ano niya. Wala ba isa. Ay, kasi yung pagod kong labang oras sa hindi ko sa pag-vlog ako bitaw. Ito sa lang niya. Ito sa lang sa Golden Boy. Ano pa rin kumagulong. Wala ka maghapon. Ha? Wala ka maghapon. Ano? Out. Pagkamata mo, mag-live ka. Thank you po, 12 million viewers. Salamat po, silent viewers. Thank you so much. Thank you so much po. Ayan. Thank you guys sa support. Ma'am Tinen, Madam, FS Nam, Sir David. Thank you so much. Sis Ilocanang Pobre, Sis John Emily. Wow, madam masulikod mo. Oh. Bakit ako? Ilan mo rin sa monitor ko, bakong hinarangan mo dito ang bunda. Ay, nangangalay na kasi. Ay, pag may camera nga, yun kung tambaran. Kay Sis Chubby, na naka-video din dyan. Thank you so much po. Kapatid Panalo, thank you. Sis John Emily's channel. Ayan. Thank you so much po. Thank you. 13 viewers, 11 viewers. Ayan. Kaya pala nagasin sa manukan ka. Sabi rin tigas ko nindang kasi po na kasi hindi nagabulang, nagpabasa lang. Harap kaya nga ro. Hindi nagapulang. Yung magkagabag sabi sa inyo pa. Aba, kursil pala lang sila. Igusyo, kaya man nagyamanong pa. Kaya ang hektar yan ito. 100 hektar. Talaga. Ba, iyo. Yung baga, pwede man. Pag mayaman, pag man. Sa diri mo na kuya. Gusto mo na kasi nagbulang. Babasa yun. Bro, yung mata na ito. Correct ka na ba yun? Pangkura itong material. Maura naman sa ako. Sulo ka na. Ito, hindi ito. Kay Bulian. Ayan, kapatid Panalo, dana sa iyo. Isunod ko si Sir David. Oras na. Naka-live sis now, Nancy. Si Sis Bicolana Rabas, naka-live sila. 10:30. 10:30 si Sis, ano. Naka-live si Sis, si FS Nam. Tusukin ko muna. Kailang oras na ba ako? Mag-end live na kaya ako? Para makasupport tayo sa iba.
Nakailang minutes na ba ako? Bakit ang nakalagay dito? 11. 11 hours. My God. Maya-maya na guys. Tingnan ko nakailan na ako dito. Naglulo ko yung ano. Naglulo ko si Lolo. Kahit sa like, ayaw mag-count. Pati ba naman sa sa oras. 11 hours. Kaloka. Oh, pre. Ah, Naka 2 hours na ako guys. Thank you so much. Mag-end live na po ako. Ayan. Again, thank you so much po sa lahat ng hindi ko na pre. nagbisita sa aking live. Ha? FS Nam, yung kanina sila CC Mix Vlog, CC Mix Vlog, kay Sis, kay Tata Lemons. Hindi sa Tata Lemons ba yun? Tita Lemons. Kaya Sis Trabi, Michi ba sis yung ano nito? Kay Sis Trabi, chat mo. kay Sir David, thank you so much. Kay Sis Daisy Ang, kapatid Panalo, Sis Jan Emily, kay Sis Myrna, kay Madam Cascade, kay Ilocana Pobre, thank you Sisi sa pagpamember. Ano kita mamaya, isalang kita mamaya yung mga live mo para umandar yung WH mo ba. Kay kay Tinen, thank you po kay Ma'am Selly kanina. Ayan, thank you so much guys. Bye-bye na po. Mag-support po ako doon sa iba. Thank you, 10 million viewers. Thank you po. Kung sino po yung mga naandyan, hindi ko pa nabanggit. Thank you so much po sa inyong lahat. Salamat po ng marami. Thank you, Sis John Emily na naka-silent kay Sis Ina. Sis Ina Vlog, thank you so much. Ayan. Salamat po. Thank you so much po. 11 viewers pa naandyan. Sir David, thank you so much. Ayan, bye-bye po guys. Bye-bye. Salamat po ng marami. Isalang ko na lang po yung iba na hindi ko pa na-play. Habang nagsusupport ako sa iba. Ayan, bibilad na pala yung aking camera. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you. Uy, nababalad na.